Factoring easy trinomial. We have the three terms, x squared minus 12x plus 36. Ito yung i-factor out natin later. Pero, before that, meron muna akong illustration kung ano-ano ba ang parts ng trinomial na ito. May I repeat? Here is the illustration. Before tayo mag-proceed sa main steps kung paano i-factorize yung given na trinomial. So, we have the x squared plus bx plus c. So, ano ba yung x squared? Yung first term. Yan ay quadratic term. Bakit quadratic? Kasi 2 yung exponent niya. Another, itong pangalawang term na bx. Ang term na yan ay tinatawag na linear term. At ito naman, ang letter C ay ang constant term. Okay, now, may ipapakita akong mga steps kung paano i-factor yung trinomial. Number 1, write down 2 pairs of parentheses. Number 2, determine the factors of C. Number 3, find the combination of factors that will add or subtract to equal B. The fourth, place the values into parentheses. Then the fifth, ito yung last part na. Once na factor out na yung trinomial, checking na tayo. For that fifth step or way, check using FOIL method. I-explain ko later kung ano yung FOIL method. Okay, i-apply na natin yung mga steps. Gamit ang given na trinomial. First, maglagay daw tayo ng dalawang close and open parentheses. Okay? Then, itong x squared or quadratic term, ay kunin natin ang mga factors. Ang x squared ay resulta kapag ang isang x ay minumultiply mo sa isa pang x. So meaning, ilalagay ko na dito yung isang x sa isang pares ng parenthesis at another x sa pangalawang pares ng parenthesis. Okay? Now, dito na tayo focus sa constant term. Bakit constant term yan? Kasi wala man siyang kasamang variables like letters x, y, z at iba pang letters. Kaya siya tinatawag na constant. Nag-iisa lang siya. Wala siyang kasama. Now, bakit ifo-focus natin ang factors dito sa 36? Para makukuha natin ang nasa middle term. Nagbabase yan dito sa constant term. So for now, hanapin natin yung mga factors ng 36.
So, ibig sabihin, dalawang numbers o dalawang factors na kapag i-multiply mo, ang sagot ay 36. Okay. 36 times 1. Okay, remember, I am using the dot. Okay, the dot, not the x. Kasi baka ma-misinterpret ninyo na variable yan. Nagagamit na kasi si x, oh. Ang daming x dyan. Mga x yan. Baka ma-misinterpret na ninyo. Baka magiging variable na sa tingin ninyo. Kaya nilagyan ko yan ng dot. Indicator, yan na itong dalawa ay pinag-multiply natin or gumagamit tayo ng multiplication. Okay? So, may I repeat? 36 times 1 is 36. Ano pa ba? 9 times 4 is 36. Okay. 12 times 3 is 36. Then, 6 times 6, 36. 18 times 2, 36. Meron pa ba? Parang wala na. Okay, this time, gagawin natin ang ikakopy ko ito. 36 times 1, ikakopy ko lang yan. 36 times 1. Then 9 times 1. Then 12 times 3. Then 6 times 6. Then 18 times 2. So, bakit ko ginagawa yan? Kasi para ma-determine ko kung ipag-plus minus ko sila. Okay? This time, ipag-plus minus ko yan. Plus, minus, plus, minus, plus, minus. For now, i-erase ko muna itong dot. Yan. Para mas lalong maintindihan. O, diba? Nag-plus, minus, plus, minus na ako. Kunin natin ang resulta. 36 plus 1, 37. 36 minus 1, 35. 9 plus 4, 13. 9 minus 4, 5. 12 plus 3, 15. 12 minus 3, 9. 6 plus 6, 12. 6 minus 6, 0. 18 plus 2, 20. 18 minus 2, 16. Now, sa lahat ng mga answers dyan, alin ba dito ang pinakamalapit diyan? Pinakamalapit. Hanapin, hanapin, hanapin. Hanapin, hanapin, hanapin. Hindi yan, hindi yan. Oh, wait. Ayan siya. Okay. Yan, yan, yan. 12, o diba? Pero ang tanong, dapat negative yan. Diba? Dapat negative yan. So, ibig sabihin, dito na tayo mag-focus. Dapat nagiging negative yan katulad nito. So, ang negative 6 plus 6 is 0. 6, positive 6 plus 6, positive 12. Negative 6 plus negative 6, negative 12. Okay, negative 12. Meaning, yang dalawang yan ang dapat piliin. So, ibig sabihin, negative 6, x minus 6, x minus 6. Ayan ang mga factors ng trinomial na to.
Now, paano natin malalaman kung ito ay tama? Tama kaya ito? E di syempre, i-apply natin ang FOIL method. Okay? FOIL method. So, ano nga ba ang FOIL? Unahin natin ang F. Ang F ay first. Okay, ito yung mga first niya. Ito, first and first. Meaning, x times x. Okay. X times x, we have x squared. O, yan yung first. How about itong O? Yan O. Ang O ay outer. So, meaning, ang mga outer. Yan. Oh, yan. Meaning, negative 6 times negative 6. Negative 6 times negative 6. The result will be positive 36. Okay? Positive 36. I-encircle ko nga ito. First, yan. Then, positive 6. Okay? Next. Itong, ano nga ba itong L? Oh, I mean, I. Yan ay inner. So, saan ba itong mga inner? Yan ang mga inner, oh. Yan ang inner. Yung mga nasa loob, nasa gitna. Oh. Negative 6 times x. We have negative 6x. Okay? Yan na. So, ito namang last. Ano ba ang last? Ang last natin ay ito ang mga last. Yan. X times negative 6, we have negative 6x. O yan. I-combine yan kasi exactly the same man sila na term. Meaning negative 6 plus negative 6 equals negative 12x. Which is exactly the same doon sa given. Yan. Okay? Isusulat ko yung final na. Ang final na answer ito. Okay? X squared. Then ito. Minus 12x. Then yan. Plus 36. Which is exactly the same doon sa given natin. Ibig sabihin, using this FOIL method, dito man natin ma-check kung yung sagot natin ay tama o hindi. So meaning, tama pala yung factors ng x squared minus 12x plus 36. Tama pala itong x minus x times x minus x. Yan pala ang sagot. Or pwede na rin, the same din ito. Pwede din ganito. X minus x. O, pwede din yan. Squared. Ayusin natin yung tube. Ulitin ko. O, ganyan. Both are correct. Pwede ganyan. Expand. Pwede din ganyan. Okay, sana naintindihan niyo yung explanation. Maraming salamat.